Hi everyone! Welcome to LutoNiDiana! Today, isi-share ko sa inyo isang quick and easy recipe idea na pwede nyo ihanda sa darating na Pasko or bagong taon. Ito ay ang oven-grilled barbecue pork belly strips or pwede kayo dito gumamit ng pork chop. So, ayan guys! Keep on watching! By the way guys, if nasa Pinas ka or sa mainit na lugar, mas maigi kung i-grill mo ito sa outdoor using uling. Pero pag nasa malamig na bansa ka tulad ko, pagtiyagaan muna natin ito ang way ko na pag-grill. So, pwede din ito sa electric grill.
ayan guys ang ating oven-grilled barbecue pork belly. O diba madali lang, parang nagigrill ka din sa uling the way natin lutuin. Yung mayat maya binabaliktad tapos babasting natin hanggang sa maluto. Again, pwede ito sa pork chop. Best way na i-marinate ito ng overnight. Syempre, perfect ito. Isawsaw sa 𝗀𝗏𝗀𝐻 na may sili. Ayan guys, kamayan na, and that's it. I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye and happy holidays! Mwah!